verbal lang. Second set na ito ha. Very good. Pagka tayo, buwagan. Buwagan. Yan. Mga second ka pa lang. Lumapang gagawin mo dyan. Tuloy ka ba? Yan. Hindi tayo kaya mo silang tubig. Ito. Siguro na. So, second set. Sinabot dalawa. Sige, lakad. Lakad naman lambot lang. Relax lang. Chill lang, lang. Yan. Sige. So, kaya mong upo ng konti. Upo ng konti. Sige, upo ng konti. Yan. So, 2 sets ha. So, relax ko muna. Ito, tubig ko. Tubig siya. Hindi wala dito. Pawisan ko malamang. So, these are our 3 sets for Super P1. Ito yung part 2 namin kasi kaya naputol kanina. Yung video namin. So, para may reference kami ng pag gumaling si Kuya Marcelo, ang program na ginagawa namin. So, this is a reference also. Pag pinag ito, pagbagaling niya ko. Namin yung... So, dito pinapakita ko yung discipline, yung ganyang yung agresibo para gumaling siya. So, balik ka muna tubig. Okay lang? Hindi na ilo? So, always check the patients natin. Kung kaya pa. Kaya pa? Okay. So, ito yung third sets for Super 21. So, tayo. Masama, 1. 2 na. Okay, masama. Bilang ka. 3. Yan, sige, masama. Okay. 6. 7. 8. Basta lang. 9. Tubog pa. Tayo ka. 10. Nakakadabot ka na? Dabot na? Nakayoko ka? Dabot ka? Ayan, dabot ka. Ayan. Third set for Super 21. Okay. Okay. 20. 2 sets for Super 21. Sila ng konti. So, we've got 4 sets. Our program is 7 sets for this week. And last week is 8 sets for Super 21. Sige, nakadabalambit lang yan. Kaya mo na yan. Relax. Katawan, diretso katawan. Balancing. So, I develop the balancing.
in strengthening of lower extremity and upper back and presence of mind. Pag gumaling nito, malamang to. Malamang. Isa malamang. So next is our core set. Inhale, exhale. Relax ka muna. Chill lang muna. Chill, chill. Magkano yan? Ready? Okay. Clear? Okay, ready? Or 4 sets. Yan. 4 sets po tayo. Okay. Nahihirapan? Wala? Kaya? Alam kaya. Kaya po ni Stock Patience Marcelo, yung ating pinagawa ng super sets. Super 21, 7 sets po. Yan. 21 super sets. 7 sets, super 21. Upo tayo. Yan. Kasi may ito pala, shoutout pala dyan sa ating bagong yung bagong pasyente natin sa may Saging, San Fernando, Genova family, yan. Sa inyo lahat dyan, shoutout for your good accommodation to the Vermont Prank. Last Friday, yan. So, tomorrow, jump po tayo. Yan. And shout out also may sa akin nakakatayo na chance to walk si Kuya Jose Laksina din sa may Porac and Pampang. Laksina family, kay Madam, all of you, and your family, shout out. Okay, relax. Relax. Kaya pa. Kaya. So, 4 sets pala. Kita nyo ng set-wise stroke patients, 4 set of Super 21. Sisil lang. Ayan. Wala na pong dito. Kaya pwede itong masyal. Then after this program namin, we will make a massage, and then after massage therapy, so as yung aming program, we use digital therapy. So 5 sets. 5 sets. Okay? Sisi lang. Okay. Ano kaya? See? Okay. No. Yeah. Okay.
Asto. Relax, exhale, relax, exhale. Just relax and then walk, walk, soft walk. Soft walk lang, soft lang. Soft lang, relax lang. Yan. Sige, sige. Sige mo. Sige mo, Brad. Sige lang rin. Ayos lang. Sets, yeah. Balik. Last na. Hindi, 6 pa lang. 7 tayo. Ready? Go. Okay. Ito ay 6 sets of Super 21. Pang-alim po ito. Ang aming program sa kanya po strengthening muscle spasm and lower back stability as well as developing human ng balancing. Okay. Six. Seven. Hello, Dara. Hello. Three. Okay. Relax. Relax lang po. 6 sets of Super 21. One. Okay, relax. So po. Relax ka na for your last set. Oh, diba? Oh. Ready? Okay, last. Ready? Okay.
Tuloy. Rating konti. 3. Ito ay last session, last set namin dito. Sa aming Super 21. 7 set Super 21 with soft walk. Ayan. Next week po, 8 set na yan. Paglalpas mo lang, Brad. Ibay mo na. Last two. Push. That's one. Short walk. Short walk po yung finish namin sa ating putayo. Bukas na namin again. So nakaya po ni stroke pieces natin sa yun ang ating program. So, abangan nyo ulit yung aming next week. Nakakayanin kaya na yung 8 sets of Super 21. Ano sabi mo? Hilo ka hindi? Kaya? Pahinga ka muna. Ayan. Pwersa mo. Tayo ka. Ano mo? Taras? So kasi muli po si Madam Montero, please subscribe my YouTube channel para panood po yung journey namin ni Marcelo dito sa may Kabakle, sa Pangbayabas, Mabalakad, Pampanga. At abangan niyo po yung kanya pang mga improvement at mga activities na gagawin namin. Hope ay yung mga nanonood, yung mga stock business dyan, na magkaroon pa ng courage na habang may buwan, may pag-asa. At kung tayo wala ng pag-asa ng stock business natin, tandaan nyo, si Kuya Marcelo nga, 2 years na stroke, ha? So siya nga, 2 years na stroke, till, ha? Mayroon pa rin tayo. Tandaan nyo, habang buwan may pag-asa, with faith of God, and proper therapy, discipline, as well as loving care to family and proper medication, gagaling ang isang stroke patients. So, God bless po.